Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Unsa man to ang kwento, ma'am? Sige pamati. Unsa berigi ka sa baga? Dere lang. Padre sa kutsia. Pila ka adlaw nang paminaw nimo? Bulan. Bulan ana. Di ka sa pagsugod. Unsa man sa kana sakit lang, wala laing sa buwan. Wala pamuy-puy, pangalay, banod ana. Sahay. Usahay. Wala ra pod. Wala ra. Unsa pa lain? Mura. Wala lain. Wala sakit ang hawak, likod, abagkat, Wala. ginawa, na. Pero masaka siya. Ang kano dili. Ang kano pero ni. Oh, kanin dire. Sige day ana gyud. Unsa kaya nimo? Sakit siya. Dili mangol. Dili mo ko. Tas akat kan di kay ano. Ano ko. Sige. Ayan, so Paradise, no? Ayan, so tabangan na to. Shout out ang taga Paradise, 3 de Mayo, Digo City. Demon. Ano lagi nakidakpo na dire ba? Ayan, so atong tabangan si mama nga isa ka buwan na daw niya nang ginapamati. Kaniyang wala, no? Kani nga wala nga bahin dire, no? Sakit na siya, no? So atong tabangan inubanan sa pagkampo sa Ginoo. Shout out po sa kuan subscribers, sa ko mga followers, so sa ko mga viewers, mga nagatan-aw sa ko. Shout out sa inyo tanan. God bless. Thank you so much sa inyong pagsuporta sa ko. Maraming salamat. No, of course, my viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. In United States, Indonesia, Malaysia, Singapore, Vietnam, or India. Thank you so much, for watching my YouTube channel, for subscribing my YouTube channel. Of course, maraming salamat, Pilipinas. Maraming salamat sa inyong mga panonood, no? Pagsuporta sa ko. Of course, karon lang nagatanaw sa ko ang channel, o karon lang nagatanaw sa kang YouTube. Pwede mo subscribe para updated mo sa ko ang ginahilot, no? Sa kada adlaw. Pwede mo like, pwede po mo share para mas daghan pa ang atong matabangan kung labi na kung makashare mo sa video. No? Pwede mo comment kung ano na may mga pangutana kabahin sa mga ginapamati inyong kalawasan, labi na ka ng inyong inyong pamati o inyong sakit nga wala bitaw mo makasabot. No? Sa kung saan na lang yung gitambal, wala gyapon mo maayo. Comment lang basig makatabang ta niya. Ganamo mo kay friend ako sa Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang Binisaya. Yan guys. So good afternoon, maghilot na ko karon. So tanatanaw lang mo kung ganahan mo ha. Ayan. Makatagamay ma'am. Oh, kana. Tama po mga. Meron sa kubo ma'am. Kana. Okay na kana. Kung ano yung ulo ko, di ka. Ibuklawat na lang siya. Ibuklawat na lang siya. Isa. Pagmasay. Hilot. Itibog yun na ito ma'am, kaya para itong uban nga makuha mo sa kular na ito, kanang buto. Hotdog yun na siya. Kaya itong mga padulungay po, at ayaw na lang ito daan.
Tama ba ng YouTube, ma'am? Ano kayo kung mga subscriber niya, ma'am? Sa YouTube, makasubscribe, gawa pa. YouTube o Facebook? Facebook. Pero sa YouTube, wala May pa. na may subscribe button sa Facebook. Lugar ka niya, ma'am. Search niyo mo, Eric Hilot lang. Ano man, di pa na may subscription nito, no? Subscribe lang, no? Mga isa. Importante pa kayong isa. Kapit na kung mag 1,000. Wala ko 975. Oh, pinaguli makasubscribe ka. May pair kayo? Ito? Ano nga ito siya? Ang mga kanong siya. Pwede kong kumagilap din. Mas dusi na. Namin ni pahapol, kaya matanaw. Eh, ginang mahilot siya bago mo larga atong France. Taga France dito sila da. Gusto mo din matilaw sa kuha. May sikat-sikat na daw sa Facebook. Muna siya matulog.
ni maugani daw.